Oh guys, birds of paradise. Ano ang sabi nila? Ang sabi nila, pag magbulaklak ang birds of paradise, mag-start na daw ang swerte mo. Oh, nakatataba ng puso. Siguro nga, mag-start na ang swerte ko. Woo! Ganyan ba? Oh, ang dami-daming birds of paradise ko. Ang iba ay maliliit pa. At mayroon ng malaki-laki. Andito. Ito pala ang birds of paradise. Marami ako nito noon, hindi ko lang pinapansin, tapos namimigay, tapos nawala na sa akin. Ngayon, bumili naman ako sa online na mahal. At ito ay 1 year na po at namulaklak na. Sana magdilang anghel sana yung nagsasabing mag-start na ang swerte. Swerte ko ngayon. Sana. Nya, wa may labot ang sana. Hu hu hu. Thank you for watching. I love you all.